magandang gabi sa inyong lahat. Let me read a statement on the Maharlika Bill. This morning, the House leaders, led by Speaker Martin Romualdez, met with the economic managers to reassess the Maharlika Fund Bill as drafted by the economic managers. Based on our assessment of the proposed changes put forward by the economic team, we are amending the bill to change the fund sources, removing GSIS and SSS as fund contributors, and instead utilize profits of the Banco Central ng Pilipinas. The discussions on the amendments shall be taken up by the Committee on Appropriations on Friday upon the instruction of Speaker Imeldez. Maganda na nagsagawa tayo ng series of consultations ukol sa panukala na validate ang mga agam-agam ng ating mga kababayan, lalo na ang masisipag na manggagawang Pilipino na buwan-buwang naghuhulog ng GSIS at SSS contributions. At the end of the day, the purpose of the Maharlika Fund is to become an investment vehicle where existing surplus capital of the government can grow and reap benefits. Ano man ang sobrang kapital ng gobyerno ay mabuting ipuhunan sa mga proyekto na may high returns. Sa taong bayan din ang balik ng kita ng investments ng Maharlika na mararamdaman sa mas mataas na budget para sa mga programa ng gobyerno na tutugon sa pangangailangan ng bawat Pilipino. As we tackle the bill, we will put in place safety nets that will be the success of this project. Dapat masiguro na ang batas na maglilikha ng Maharlika Fund ay mayroong katapat na probisyon na magtatakda sa pangangalaga ng pondo ng bayan. Maraming salamat po. Ma'am, question. Magkano yung ibibigay ng BSP? Are they going to offset yung dapat sana magagamit sa GSIS and SSS, which goes around to 175? Yung exact amount ay malalaman natin sa Friday, pero merong mga indicative amounts, pero hindi ko na i-preempt. Hayaan na natin manggaling mismo sa BSP sa darating na hearing sa Biyernes. Ma'am, anong concerns, exact concerns put forward by various groups yung nagkumbinse sa mga House leaders to exclude GSIS and SSS from the funding sources of the proposed MWF? Yung pong concerns na, syempre, alam naman natin na ang GSIS, SSS, ay meron naman sila talagang investment mandate. Ibig sabihin, katulad ng bangko, kapag magdedeposito ka ng pera, ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng interest dun sa deposito natin ay dahil ini-invest din ng bangko yung ating dinedeposit. So, ganun din naman po, ang dahilan kung bakit nakakakuha ng benefits ang ating mga pensioners na mas malaki doon sa hinuhulog nila ay dahil ini-invest din ito ng kanilang, ng GSIS or SSS. So, syempre may mga agam-agam na sa nature ng investment na gagawin ng GSIS at SSS sa Maharlika Fund. Kaya't mabuti na lang na wag na natin i-compel ang GSIS at SSS na mag-contribute initially dito sa pondo. From the initial capitalization, is Congress conceding na to the argument ng mga pensioners na their funds, their pensions are private funds, and hindi dapat sila ng government? Are you conceding? Well, it's hindi naman yun ang naging main motivation kung bakit natin aamyandahan ang fund sources. It's really just to allay the fears of our contributors. Anyway, we expect this to be a going concern. Sa kinalaunan naman, kung makikita ng ating mga kababayan na maganda naman ang magiging returns dito sa pag-invest, ay baka naman in the future, ay pwede namang subject of course to the board approval of their funds, ay pwede naman sila mag-contribute eventually. Without preempting too much, ma'am, yung mangyayari on Friday, kasi the initial amount dapat for the Maharlika Fund is 250 billion. More or less, you will retain that amount po, or bababa po ba yung pondo to below 200? Well, at this point, again, wala naman talagang target amount na kailangan makapag-raise ng 250 billion or 275 billion. Kailangan lang ng isang amount that's big enough to be able to start an investment fund. At sa palagay namin, with the proposed contributions of LBP, of Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, and dividends from the BSP, sa tingin namin ay pwede nang umpisahan itong investment fund. So, ma'am, we're starting with a smaller seed fund? We will know on Friday, but if ever it is smaller, it's not going to be considerably smaller. Hindi malayo siguro. Ma'am, with these changes po, may updated timeline po kaya tayo dito sa pagpasa ng bill? Well, again, sinusundan naman natin ang procedure. So, sa Friday, magkakaroon ng appropriations hearing, tapos na sa lahat. Kung makapag-report out kami, pwede nang umpisahan ang floor deliberations next week. Of course, mahirap ma-predict kung ilan ang tatayo at mag-i-interpolate. So, hindi namin masabit for now kung gaano katagal ang magiging floor deliberations. Alam niyo naman, no, ang Rules Committee ang siya magde-determine talaga kung gaano katagal ang magiging deliberations. On our part, Committee on Appropriations at saka author lang, isa lang naman po ako sa maraming author, ay hanggang dun lang ang masasabi ko tungkol dyan. After that, ma'am, sorry, the suggestion to exclude the GSIS and SSS came from you, the primary authors, or did it come from the authors? Well, it came from the authors. It came from the authors, again, based on what we heard from the consultations and the hearings. And so that's why we met this morning to look for solutions. So kung mawawalan ng fund contribution amounting to 175 billion. Kaya naghanap tayo ng alternative source at yun nga po, ang na-identify natin would be dividends from the Banco Central ng Pilipinas. Ma'am, what about the two remaining GFIs, the Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines? Well, sa ngayon naman, if you were following the hearings, hindi naman nagkaroon ng mga katanungan tungkol doon at na-validate naman namin din sa hearings na available ang investable funds na yun. Over 1 trillion pesos, kung natatandaan ko correctly, yung investable funds, halimbawa ng Land Bank. So, this is a small portion compared to the total investable funds. What about increasing the contributions from the GAA? Is that on the table? Kinonsider yun. In fact, it is in the current version. But again, all things considered, including a small impact on the deficit, because of course if it's an appropriation, it's going to be an expenditure, we considered removing it. And so just including the three sources, Land Bank, TBP, and dividends from BSP. Yeah, so therefore, because these are off-budget items, it's going to be deficit neutral. Hindi siya magkaka-impact dapat sa deficit. Ano ba yung GSIS and SSS bago karating dito sa desisyon na tanggalin nila? Well, pag marinig na nila ako ngayon, will you consider this, ma'am, this exclusion of their funds? I don't know the term is proper. Would it be a big blow to the projected seed money for the fund? Well, again, it's a seed fund. We intend it to be a going concern, that it's going to last for a long time. So, we start with whatever we have. Yun naman talaga, again, babalik tayo sa purpose ng fund. Maghahanap tayo ng mga surplus funds na ipagsasama-sama natin yan, kasi pag pinagsasama-sama natin yan, makaka-negotiate tayo ng mas mataas na returns para lalo pa natin mapalago. Yun naman talaga ang naging objective talaga ng Maharlika Fund. Ngayon, magiging blow ba ito? As I said, nothing will stop them from investing if they deem it appropriate in the future and obviously on a voluntary basis. So, it's not going to be closed doors for them as long as we set up the fund and it becomes a going concern at makikita naman na mataas ang returns, why not? consult the DSP, ma'am, regarding this, and what was their reaction? Yes. So the reason for why we're putting on the table the evidence from the BSP is because we, the BSP, right, the BSP governor joined us in the meeting this morning. Ma'am, sorry, how can you just give a best case scenario? Kasi syempre karamihan ng Pilipino walang best case. So parang ano ba yung best case scenario if this fund becomes a law? Parang kahit mong parang ballpark, just paint a picture na ano ba yung pwedeng mangyari in a best case scenario na yung investable fund kumita. So again, yung mga GFIs na merong mga surplus funds na ngayon ay nilalagay lang nila sa mga halimbawa T-bills na kung saan ang interest ay hindi ganun kataas. Ngayon, pag pinagsasama-sama lahat, tataas ang interest doon sa mga placements na yan. So, kikita ang mga GFIs. And as you know, meron tayong dividends law. Kapag kumikita ang ating GFIs, kumikita ang ating GOCCs, yung kalahati nun kasi pumupunta sa national government. Kaya paraan talaga siya para lumago. Dumami ang ating pondo. Alam nyo, kakapasalan ng ating budget bilang officer ng Appropriations Committee, nakaka-frustrate yung 5.268 trillion pesos. Talagang kulang. Kasi ang dami-dami natin pangangailangan. Social services pa lang, ayuda pa lang, pangangailangan natin sa hospital, education, kulang na kulang talaga. So what about yung mga kailangan natin gawin na infrastructure? Ang mga airports natin kulang, ang mga tulay natin kulang, yung mga big ticket items kami po sa Marikina, sana magkaroon ng flood control dam. Ang dami-dami natin pangangailangan na sa totoo lang kung hindi natin babaguhin ang paraan ng paghanap natin ng pondo, hindi talaga mahirap mag-modernize as a nation. So doon tayo nanggagaling. Kailangan ng isang game changer, isang paraan para dumami talaga ang ating pondo in an exponential way. Yung pagtaas kasi ng budget taon-taon, linear yun eh. Nagdadagdag ka lang ng 5%, 10% every year. Kulang yun eh. Hindi talaga natin kaya mag-modernize kung ganun yung trajectory ng pagdami ng pera natin as a nation. Kaya ito po yun, isang investment vehicle na kung saan lilikumin natin lahat ng mga surplus funds nang sa ganon, tumaas ang return at babalik sa gobyerno, magkakaroon ng mas maraming development projects. Yun yung motivation dito. So, sana napaliwanag ko na mas mabuti ang layunin. Ma'am, clarification lang. Base pa dun sa meeting nyo kanina with the econ managers and sa BSP, naalay na po ba yung fears ni Governor Medalla about, you know, or reservations pala about yung BSP investing? Well, the fact na may commitment to put in profits of the BSP, palagi ko hindi natin kailangan tanungin dahil ang sa kanya, syempre ayokong pangunahan, mas magandang tanungin siya, pero ang isang naging concern is baka lumiit ang reserves niya. So, of course, ang reserves ay kailangan yun para depensahan ng ating piso. Pero nung na-reassure siya na hindi naman natin kukunin ang reserves, but rather kukunin natin yung profits. Ibig sabihin, nagkaroon tayo halimbawa ng windfall, forex, foreign exchange gains, dahil nung nag-depreciate ang piso at nagbenta ng dolyar, nagkaroon ng hindi in-expect or hindi na-project na dagdag kita. So yun ang example ng profit na pwedeng ilagay ngayon sa pondo na i-invest natin. Kung dito sa decision nyo na to, nakikita nyo ba na mababawasan yung opposition even in the Senate at mas lalaki yung chance na mapasa yung bill? Sana. Because nakita natin, yun ang kagandahan nung naging consultation, nakita talaga natin yung saan talaga yung concern, saan nanggaling yung takot. And importante yung boses ng tao. Importante na pakinggan and at the same time tugunan yung naging concern. Ma'am, has there been any direct word from the President that he relayed any concerns regarding this issue? Well, ako naman, I don't naririnig ko lang through the economic, as we know, the economic managers, ang ating mga secretaries, ay sila naman ang alter ego ng ating presidente. So para sa akin, the fact na itong bill nga na to nag-originate sa ating economic managers, palagay ko hindi sila gagawa ng hindi gusto ng ating Pangulo. So of course, mas magandang tanongin siguro ang ating economic managers tungkol dito. During your discussions kanina, was House Speaker Romualdez usually amenable to removing GSIS and SSS, given na it's basically in screen? Yes. Thank you.